Tingnan ko nga. Ay, may toilet. Sandali. Kabila guys, napuntahan ko na noon. Hindi ko lang na-video. Nagdaanan pala ako kanina, Haunted Mansion. Hindi pala open to the public na. Wala na. Close na lahat. Hindi na kagaya ng una. Open siya. Pwedeng puntaan kahit sinong tao. Kasi sabi nila doon, meron daw ghost na nakikita nila. White lady. Yan. Gusto ko sanang puntahan kung yung sa loob din ba, parang tingnan din kung anong bang mararanasan din sa loob ng bahay. Grabe na. Alam mo, ghost hunter. Hindi naman masama, no? Kung anuhin ko rin, try ko rin. Dahan ko. Ayan, guys. Ewan ko kung saan papunta nito. Pero sabi nila, kulang. Let's start yun. First time po ulit punta dito. At saka iisa. Kaya tapos kung nadadaanan ko, nakakatakot din. Bago din. Sunday. Day off.
tama. Ay, tapos may nadaanan akong, sabi nila dito, ghost freedom. Ang balit, iba sa atin. Oh, ang ganda dun, oh. Kaya naka-charge kasi kung konti. Oo. Kita mo lahat. Ano yung sasakyan doon? Pupuntahan. Dito na lang. Isang oras.